innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Alright! Let's go! Mga kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina Sumama sa bagong paaralan. Pa-para, pa-pa. Pa-para, pa-pa-pa. Sariling galing ay paiitingin. kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili ihanda. Kagayang ballpen at papel tayo'y matutunan. Para tumutok na 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina Sumama sa bagong paaralan. TV, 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 Aralan. TV, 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 Kaalaman. TV, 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 Karunungan! Halina't matuto sa makabagong paraan. Ang isip ang dobo. Handang isipin na bukas. Halina sumama sa bagong paaralan. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal situations. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, laging handa, tutulungan ka, kaya huwag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal station ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AM radio for a good start. You are now listening to New Visayas on Air 99.0 AM radio for a good start.
Paminog ka sumanaman migtokul to langit, woy migtumpi to tanok kasublan maroson no kunog kailingan. Kamigbalin tutuan noy, no sob-sob to kanamin gaynawa, woy migpunan to kanamin umul tumolo na anon na, no migpogpono so init ampaw to ingod. So ini kay kunto manaman amoy no riptipursan to langit og sampit tumaroson nun ngaran na, dumat to kay kon mo panisingan na, kakalayag tahon liyag karang panayangan na, pamulingan mandalingan, woy tumo dumapad sublapad erit habikala namigbahayan nuto katongoda tepog nongnong tepog pataha oyog patanud-tanud kanami tematolos nun tularo no nakabaglit get ampot kawayhana oyaw kaasolom duok kaupianan na woy katubungan na magbabayo sa ini ka din tugtubaro na igbohoy kuro giyo koy ko ka magbabayon mamintoran manama no olog nogdayrayon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل الأمات والنصارى والمسلمين في الفلبين وسلط مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في وطننا هذا آمين يا رب العالمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل وسيء الأسقام وما ظهر منها وما بطن خاصة كوفيد-19 المنتشرة في العالم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين. Almighty Father, Creator of heaven and earth, we adore and worship your holy name, our healer, baptizer, Savior, and coming King. We stand in awe to your every creation in land, seas, and air. We humble ourselves, asking for forgiveness for our trespasses. Purify us, cleanse us, make us worthy to call upon you. We thank you, God, for the salvation you freely gave through Jesus. Today we call unto you to bless us and be a blessing to others. Empower our leaders, our teachers, give courage to the parents and inspiration to the young ones. May we always celebrate life and love. May we always acknowledge that without you, we are nothing. This we pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isang layunin, edukasyong may kalidad ay makakamit, kalinangan ay paigtingin, pagiging positibo ay palalawigin, isang diwa, isa sa gawa, para sa ikabubuti ng kapwa, naniniwala na pagmamahal sa bayan ay solusyon sa kinabukasan. Edukasyon sa panabo, panalo, panabuhan, sigurado. Sangay ng lungsod ng panabo, aming liyag, minamahal ng may kapal. Bayan ay nabis na mamahalin, pantay-pantay na pagtingin, ibabahagi
katotohanan. Bawat bata ay may karapatan, sama-sama sa pag-abot ng tagumpay. Di susuko sa mga pagsubok sa buhay. Babaunin ang karunungang natutunan, maging mabuting halimbawa sa karamihan. Edukasyon sa panabo, panalo, panabuan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyak, minamahal ng may kapal. Ang aming hangarin ay itatatak sa aming puso't damdamin, maglilingkod ng buong katapatan. Aming liyak, minamahal. Nag-iisa at natatangi ka sa walang Sangay ng lungsod ng Panabo. Gising sa umaga, ang mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine. At kailangan pang may social distancing. Nalulungkot ka ba? Di ka'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pagbasa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Eto na Busiti, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ang love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimula na. 8-week curriculum ating ipinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modalities. TV online ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Tuloy ang ligaya. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello, Panaboans! Maayong buntag!
mga ka-Reading Delights Buhay Panabo City Division. And welcome na naman po sa Unlimited Stories for Reading Delights. I'm Teacher Davy Love Ramos Villarmino, your host for today. And thank God it's Friday dahil basta Friday, it's reading day na naman po. And it's a cold weather na naman po today. And I'm sure lahat ng mga kabataan sa Panabo City Division ay excited na naman po sa panibagong mga storya na kanilang maririnig today. And of course, may makakasama tayong mga panibagong story readers at may mapupulot na naman tayong panibagong aral. At yan ang aabangan nyo maya-maya. And of course, today is October 28, 2022. And we are live from the station of New Visayas On Air 99.0 AM Radio for a good start. And of course, live din tayo sa Facebook page ng DepEd Panabo City, sa ating YouTube channel, at also sa Facebook page ng Panabo City Division Reading Delights. And also live na live din tayo sa Panabo Cable Channel 1. Ayan, grabe talaga ang ating social media platform nowadays. Talagang maraming nakatutok na mga mag-aaral, na mga viewers, na mga guro. And of course, babatiin ko muna ng good morning ang ating DepEd official sa Panabo City Division. Of course, headed by our Schools Division Superintendent, Dr. Renante A. Solitario, CESO 6. Hello, sir! Good morning! And of course, good morning din sa ating Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Feby K. L. Refamonte, CPA CESE. Hello, ma'am! Good morning sa iyo. And of course, sa ating CID Chief na si Sir Januario Yamota. Hello, sir! Magandang umaga po. And sa ating SGOD Chief na si Ma'am Maylene Nuevo. Hello, ma'am. Good morning. And of course, sa ating Education Program Supervisor sa English, and at the same time, ang ating Division Reading Coordinator, ang head po ng ating program, walang iba kundi si Dr. Maria Perpetua Angelita Suelto. Hello, ma'am. Good morning. I'm sure she is spearheading this program today. Nakatutok yan siya palagi sa atin. And good morning din sa ating Education Program Supervisor sa Filipino na si Ma'am Eldy Chris B. Cazadora. Hello po, ma'am. Magandang umaga po. At sa ating Education Program Supervisor sa MPB naman si Ma'am Joanny Aguilar. Hello, ma'am. Good morning po. And of course, good morning din sa ating Education Program Supervisor sa Araling Panlipunan na si Sir John Visillas. Hello, sir. Magandang umaga po. And sa ating Education Program Supervisor sa Science na si Ma'am Elsie Manggilimutan. Hello, ma'am. Magandang umaga po. And of course, good morning din sa lahat ng mga school principal. Lalong-lalo na sa aming school principal, si Sir John Feliciano S. Catbagan. Hello, sir. Good morning. And of course, good morning din sa lahat ng Education Program Supervisors, Public District Supervisors, at sa lahat ng mga Reading Coordinators, lahat ng mga learners na nanonood palagi sa atin sa Unlimited Stories for Reading Delights. I'm sure gustong-gusto nyo nang simulan ng ating unang istorya this morning. At I'm sure ang ating first reader ay excited na po. Siya po ay first time niyo po today actually. So yan ang short trivia. At sa lahat ng mga nakakakilala sa kanya, heto na po ang inyong naabangan. Ipapakilala ko na po ang ating first na story reader sa MTB Kinder 2 Grade 3. And she's from Rizal Elementary School. Hello sa mga taga Rizal. I'm sure nakatutok silang lahat today. And of course, their school principal na si Ma'am Rosemary S. Patriarca. Hello, ma'am. Good morning. And their school reading program is Rizal Avengers, advocates in educating, nurturing, and growing learners' eagerness for reading. Then the reading coordinator is Ma'am Hanalyn D. Dipara. Hello po. Ang pamagat po ng kanyang storya ngayon ay Giunsa Pagpildi sa Piso ang Bitin. So napaka-interesting na storya at makinig kayong mabuti, kids. Kaya I'm sure magandang storya ito. At
Ito po ay gisulat ni Carmelita W. Obado. Hello, Ma'am Let. Good morning. And gidibuho ni Darren Luis M. Gisihan. Hello po, Ma'am Darren. So ayan, napakagandang storya at ipapakilala ko na ang ating first story reader. Walang iba kundi si Ma'am Metsi A. Lopez. Take it away, Ma'am. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, nagbabalik po tayo. May konting technical problem lang tayo, no? I guess hindi po na-mute ni Ma'am Mitz ang kanyang audio. Ayan. Hello, Ma'am Mitz. Naririnig niyo na po kami? Okay, okay na daw. Sige, balik tayo kay Ma'am Mitzi A. Lopez. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello! Nibalik na sab ko, maayong buntag sa tanan, labi nagyud sa mga nananaw ug tigpaminaw nga mga kabataan karong buntaga. Naghinaot ko nga naamo sa maayong kahimtang. Ako di ay si Teacher Mitzi A. Lopez, usa ka magtutudlo sa Rizal Elementary School. Karong adlaw, ako ang inyong tigbabasa sa usa na pod kanindot na istorya sa MTV. Maghinaot ko na mutan-aw ug maminaw mo mga kabataan aron makatabang kamo sa akong mga ipangutana sa panahon ako mag-narrate na sa atong istorya. Kay una kita magsugod, aduna ko'y ipaila-ila kaninyo ang akong makauban na pupil interactor. Okay, siya kay si Dan Joshua Salvacion. Hello, Joshua! Kumusta? Okay. So, una ta magsugod, Joshua. Tagaan ta kagid gayon nga magpaila-ila sa imong kaugalingon. Hello, maayong buntag sa tanan. Ako si Dan Joshua E. Salvacion, grade 1 AAC, gikan sa Rizal Elementary School. Ang akong magtutudlo kay si Ginang Carmelita W. Ubaldo. Okay, ang galing naman ni Joshua. Josh, andam ka na ba sa atong istorya? Opo, Teacher Mates. Okay, sa mga tiktanan diha, andam na ba kamo? Ang uluhan sa atong istorya ay giunsa pagpildi sa piso ang biti. Gisulat ni Carmelita W. Obaldo. But una ko magsugod sa atong istorya, naausa ko'y mga pulong nga angay natong hinumduman. Okay, piso, anak sa himungaan, bitin, usa kini kahalas, payak, niwang kini siya. Okay, meron pa, higala, usa ka amigo nimo o imuhang amiga. Okay, bungtod, ikalimang pulong, taas nga bahin sa yuta. Okay. Sunod, gilikusan. Usa kini ang pasabot ani, gituyukan. Ang sunod naman, bagtinganan. Ang bagtinganan, usa kini kabatingaw o kampana.
And ang pinakaiwit, putyukan. Ang putyukan, dagko nga buyog. Okay. Usbo na ako ang uluhan sa atong istorya karong buntaga kay giunsa pagpildi sa piso sa bitin. Adunay usa ka payat nga piso nga naglakaw-lakaw sa kakahuyan aron mangita og pagkaon. Sa wala damha, nakadungog siya og kusog nga tingog. Okay, Joshua, na ako ipangutana ha, o kanang mga nananaw diha, o mga naminaw, pwede kaayo mo answer diha, isulat ninyo sa comment box. Ang pinakadaghan og tubag, tagaan og top bunch. Okay, ang pangutana Joshua, kinsa ang naglakaw-lakaw sa kakahuyan? A. Ang payat nga piso. B. Payat nga pato. Or C. Payat nga pabo. Unsay saktong tubag, Josh? Letrang A po, payat nga piso. Tanawon daw nato, B, kung sakto ba ang tubag ni Josh? Okay, ang galing naman. Very good. Ang saktong tubag kay usa ka payat na piso. Hinaot ko ang mga nananaw o mga naminaw karong adlaw, tama usab ang inyong tubag kay kabalo ko nagsubay gyud mo sa atong istorya. Padayon si Teacher Mitz ha. Kumusta ka, higalang piso? Sakto kaayo imong pag-abot. Kay gigutom nako. Ikaw akong himuong paniudto. Ang sulti sa halas og itong nabitin. Okay. Unsa kaha ang buhaton ni bitin kay piso? Andam ka na bang mutubag, Josh? Opo, Teacher Mitz. Okay. A. Himuon niyang kini pamahaw. B. Himuon niyang paniudto. C. Himuon niyang panihapon. Unsay saktong tubag, Josh? Letrang B po, himuon niya paniudto. Okay, tan-awon do nato B kung sakto ba ang tubag nga gihatag ni Josh? Tukma, sakto kaayo. Ang letra B, himuon niyang paniudto. Nagasubay gyud si Josh ug ang tanang mga kabataan karong buntaga. Padayon na sab si teacher. Daling naguna-huna ang piso. Kinahanglan maluwas niya ang iyang kaugalingon. Sa iyang paglingi, nakakita siya og bungtod nga mura daw og pan og tsokolate ang color. Pasaylo ako, higalang bitin. Hindi ka nang iukutin ka ulan. Kay gisugo ko sa atong hari nga magbantay sa iyang tsokolate ug lami nga pan. Tubag ni piso. Ug iya gitudlo ang maong bungtod. Mao kini ang pinakalami nga pan sa tibuok kalibutan. Gusto na ako tilawan ng tsokolate ug lami nga pan. Naghinang-hinang na sulti sa bitin. Hala! Dili pwede kaulon ang maunpan. Masubog gayud ang hari. Balibad sa piso. Gamay lang nga tilaw. Dili makabalo ang hari nga nagtilaw ko bugos sa bitin. Sige, pero kinahanglan mo palayo usa ko aron dili ako ang pasungod sa hari. Ang sulti sa piso.
Okay. Karon nga pangutana, Josh, ikaw ang mubasa sa imong pilian ha. Okay. Unsa ang nakita ni Piso hinungdan nga wala siya nakakaon sa bitin? Pwede ba nimong basahon, Josh, ang mga pagpilian ng mga tubag? Opo, Teacher Mitch. Okay. A. Bulan nga murag pizza. B. Bulak nga murag mamon. O letter C. Bungtod nga murag tsokolate. Sa imong panghuna-huna, Josh, o sa mga tanang mga nananaw, unsa ka ha ang saktong tubag? Letra C po. Bungtod nga murag tsokolate. Okay. Ato adang subayon kung sakto ba ang tubag ni Josh? Okay, tumpak na naman. Saktong tubag kay letrang C. Bungtod nga murag tsokolate. Ning sugot ang bitin paglakaw sa piso. Kabalo ba mo mga kabataan? Dali-dali dayon ning kaon og lakok ang bitin sa kilit sa bungtod. Paghuman niya og tilaw sa lapok, perting sukua sa bitin. Giguod niya ang piso. Apan wala na kini niya maabti. Pagkaugma, ning suroy na pod ang wise nga piso sa kakahuyan. Ug kalit lang paspas siyang gilikusan sa bitin. Base nagtuwa ka nga maluwas pa kakaron. Ikaw ang akong paniudto. Suko nga sulti sa bitin. Naghuna-huna ang piso. Kinahanglan maluwas niya ang iyang kaugalingon sa ikaduhang higayon. Naana po ko'y pangutana sa imuha, Josh, ha? Andam ka na ba namutubag sa akong ipangutana na sa? Opo, Teacher Mitch. Okay. Giunsa sa bitin ang piso pagkakita niya niini sa kaduhang higayon? A. Iya kining gilikusan. B. Iya kining gisayawan. C. Iya kining idula-dulaan. Kung sa saktong tubag, Josh? Letrang A po. Iya kining kilikusan. Okay, tanawon na nato. Pag-usab kung tama ba ang tubag ni Josh? Okay, saktong tubag kay iya kining dilikusan. Okay, padayon na sa si Teacher Mitch sa pagsaysay sa maong istorya. Hala, dili ko nimo pwedeng kaunon. Kay gisugo ko sa atong hari. Nga bantayan ang iyang bagtinganan. Sulti ni Piso. Gitudlo niya ang dako nga balay sa putyukan nga ning siwil sa tanga sa kahoy. Mauna ang bagtinganan sa hari. Gusto na ko suwayan og hapa ang iyang bagtinganan aron makabalo ko kung unsa kini kakusog. Tubag sa bitin. Uy! Dili pwedeng hapakon ang bagtinganan sa hari. Masuko gayud siya. Dugang ni Piso. Dili bitaw niya kini mahibalan. Sige na, higalang Piso. Pugos sa bitin. O sige, pero kinahanglan buhian ko nimo aron mo palayo ko. Basi ako ang kasaninglan sa hari. Depensa sa Piso. O karon gibuhian sa bitin ang Piso. Kalit lang ning dagan ang Piso palayo sa bitin. Daling nakuha ang bitin og taas og dako nga kahoy. Og daling ni katkat kini sa punuan. Iya dayong gihapak
ug kusog ang dakong balay sa putyukan. Okay. Josh, muhangyo na pud ko sa imo na ikaw ang mubasa diini nga pangutana. Andam ka na ba, Josh? Opo. Okay, sige. Padayon sa pagbasa sa pangutana, Josh. Nganong gibuhian sa bitin ang piso sa ikaduha higayon. Nganong kahapod mo? Nganong gibuhian man? Na ang iyahang mga pagpilian kay mauna. A. Kay gusto siyang musayaw. B. Kay gusto siyang matulog. And letrang C. Kay gusto niyang hapakon ang pagtinanan sa hari. Sa mga nananaw o mga naminaw karong buntaga na hinaot ko nga makakuha mo og saktong tubag. Pero pangutan usab nato si Josh kung unsa iyang saktong tubag niini. Letrang C po. Kay gusto niya hapakon ang bagtinganan sa hari. Okay, ang galing naman ni Josh. Tukma na naman, tama ang kanyang sagot. Okay. Bzzz, bzzz. Nanggawas ang daghan kaayong putyukan o kalit lang gitabangan og paak ang bitin sa iyang tibuok lawas. Nagdali-dali siya og kamang padulong sa sapa aron dili maagtan sa mga putyukan. Kabalo mo mga tipaminaw o mga nananaw karong buntaga, suko kaayo siya sa piso. Apan wala niya kini nakitaan. Kabalo ba mo nga ang piso malipayon kaayo nga bisan pa sa iyang kapayat o kagamay napildi niya ang bitin. Okay, so sa mga nananaw, sa mga nanood og kanimo Diyos, diri na human ang atong istorya na namay uluhan nga giun sa pagpildi sa piso ang bitin. Pagkahuman niini, na ako'y mga pangutana kabahin sa istorya. Okay, tubaga ang mga pangutana kabahin sa istorya. Naa pa ba ka diha, Josh? Opo. Excited ka nga motubag sa mga pangutana ni Teacher Mitz? Opo, Teacher Mitz. Okay. Number 1. Kinsa ang karakter sa istorya? Kabahit sa istorya. A. Si Bitin og Piso. B. Si Baboy og Baka. Og C. Si Baki og Langaw. Okay, Josh, kinsa ang karakter sa istoryang nabasa o nadungog? Letrang A po. Si bitin og si piso. Okay, tanawon daw nato kung sakto ba ang tubag ni Josh. Alright, tama. Ang saktong tubag kay letra A. Si bitin og piso. Muadto na pud ta sa ikaduhang pangutana. Ang ikaduhang pangutana kay nagunsa man ang payat nga piso sa kakahuyan. A. Nangita og kahoy. B. Nangita og bunga. And C. Nangita og pagkaon. Letra C po. Nangita og pagkaon. Alright, very good, Josh. Tanawon din nato, B, kung sakto ba gyud ang imong tubag. Ang saktong tubag, basahan dag usab, Josh, ang saktong tubag. Nangita og letra C po. Nangita og pagkaon. Okay, ikatulong pangutana. Giunsa ni Piso ang bitin aron dili siya makaon niini. A. Iya kining gisayawan. B. Iya kining giilad. Or C. Iya kining gidaganan. Josh, unsay tubag? Letra B po. Iya kining ilad. Okay, giilad ka ha niya. Tanawon daw nato ang saktong tubag, be. Alright, so tama si Josh. Saktong tubag kay letra B. Iya kining
giilad. Ikaupat na pangutana. Nganong kinahanglan man ilaro ni piso si bitin? A. Aron maluwas iyang kaugalingon. B. Aron mamahimo siyang utukan. C. Aron mamahimo siyang hari. Unsay saktong tubag, Josh? Letrang A po. Aron maluwas iyang kaugalingon. Okay, tanawon nato pag-usab kung sakto ba ang iyang gihatag. Okay, tama ka, Josh. Ang saktong tubag kay letrang A. Aron maluwas iyang kaugalingon. Ang katapusang pangutana. Kung ikaw si Piso, buhaton sad ba nimo ang iyang gibuhat? Ngano man? A. Opo, aron masuko si bitin pag-ayo. B. Opo, para kini sa akong kaluwasan. C. Opo, aron ingnon ko nautukan sa tanan. Unsay tubag, Josh? Letrang B po. Opo, kay para kini sa akong kaluwasan. Okay, so ang saktong tubag kay letra B. Opo, kay para kini sa akong kaluwasan. Kabalo ba ka, Diyos, o sa tanang mga naminaw, o sa mga tanang nananaw, kada istorya na agyud tay mapupu nga usa mapupo na pagtulunan sa istorya. O ginatawag nato ning moral lesson. So na ako ihatag kaninyo mga kabataan ha, kabahin sa istorya kung unsa atong napupo ni ini. Una, gamito na to atong alimpatakan panahon sa palisdanan. O ang ikaduha, kayo pagkaminosa ang abilidad sa matag usa. Okay, ug dinhi natapos ang among istorya. Okay, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Usbundi ay nako. Ako si Teacher Mitzi A. Lopez, usa ka nagtutudlo sa Rizal Elementary School. God bless us all. Goodbye, Josh, and thank you. Thank you also sa lahat ng mga tumutulong sa amua, sa among reading coordinator, sa amuang principal na si Ma'am Rose. Salamat kayong tanan og diri lang ko kutob. Bye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, thank you so much, Ma'am Mitz Lopez of Rizal Elementary School. Siya po ay nagbahagi sa atin ng kwento na may pamagat na giunsa pagpildi sa piso ang bitin. Ug naatay nakutlo dito nga aral no nga gamita ang alimpatakan sa panahon sa kalisdanan ug ayaw pagaminusa ang abilidad sa matag usa. Yes, tama na. So dapat madiskarte ta labi na sa panahon nga kanang naata sa lisod nga sitwasyon. So pareha sa gihimo ni Piso no, iyang giilad si bitin aron makaluwas siya o dili siya kaunon ni bitin. O kato siya gigamit kay yung hunahuna kita pod kung naata sa ingon nga sitwasyon gamito na to atong abilidad og usab maghunahuna pud tagtarong no o kanang sa kadaghanan pud nga panahon ato yung taganong panahon ang paghunahuna og tarong sa nato gamiton natong mga actions sa pagtubagan ng mga problema. So daghan kay salamat Ma'am Mitz, ug daghan po kay salamat sa imuhang pupil interactor na si Joshua E. Salvacion of grade 1 AAC of Rizal Elementary School. At maraming salamat din sa kanyang advisor na si Ma'am Carmelita W. Ubaldo. Ayan, maraming salamat po. And of course, magbabasa tayo ng mga
shout-outs maya-maya sa lahat ng ating live viewers. But this time, ipapakilala ko po ang ating next story reader na mula na naman po sa ibang paaralan dito sa Panabo City Division. She's from Salvacion Elementary School. Ayan, hello sa mga taga Salvacion Elementary School. Magandang umaga po sa inyong lahat. I'm sure na full support silang lahat ngayon sa ating next reader at inaabangan nila ito. Okay, I guess first time yata ni ma'am. So I'm sure talagang nakatutok ang lahat. At ang kanyang storya po na ibabahagi sa atin ngayong araw na ito ay may pamagat na Be a Reader. Ang kanilang school reading program ay Be a Reader at ang kanyang story po ay si Dindo Pundido. And gusto ko sanang bumati ng good morning sa kanilang school principal na si Ma'am Jewel C. Pacana. Hello po, good morning po. Ayan. At ang storya po ay, ang author po nito or sumulat po nito ay si Jumay Tejido and illustrated by same po si Jumay Tejido. At ito po ay ibabahagi sa atin ni Ma'am Shirel Marjorie J. Auxilio. Take it away, Ma'am. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello sa lahat ng mga mag-aaral, ng mga guro, at lahat ng mga nanonood ngayong araw na ito. Kumusta po kayo? Kumusta po ang ating pag-aaral? Alam ko na naging maayos ang pagsisimula ng klase natin at ang patuloy na pag-unlad ng edukasyon ay dahil sa inyong tulong. So nagpapasalamat po kami sa lahat. Okay, so ngayong umagang ito, may babasahin akong isang kwento na maghahatid sa atin ng isang aral. So handa na ba kayo mga bata? Kung handa na kayo, maaari nyo ba akong bigyan ng isang matamis na ngiti? Ayan, ngiti-ngiti sila. So alam ko na ready na kayo, handang-handa na sa pakikinig ang mga batang gustong matuto at mapunan ang pangangailangan para sa isang mabuting kinabukasan. Ang aking magiging kwento ay pinamagatang si Dindo Pundido. So, kapag wala tayong kuryente, ano ba ang ating nararamdaman? Bago natin simulan ang ating kwento, meron tayo dito mga talasalitaan. Ito yung mga salita na maaaring makapagbigay ng sagabal sa atin sa ating pagbabasa. Kaya halina't bigyan muna natin ng pansin, bigyan natin ng kahulugan upang mas malalim nating maintindihan ang ating kwento ngayong umagang ito. Una ay ang salitang pundido. Ano ba ang ibig sabihin ng pundido? Alright. Ito ay walang ilaw, no? Miminsan ang ating mga bahay napupundi ang ating mga ilaw. Kaya kapag napupundi, medyo madilim talaga. No? So pundido, ibig sabihin walang ilaw. Pangalawang salita ay alitaptap. Ano ba ang alitaptap? Nakita na ba kayo ng alitaptap? Ang alitaptap ay isang uri ng kulisap na kilala sa katangian ng na ilaw. Nakakita na ba kayo niyan, mga bata? Natutuwa ba kayo kapag may mga alitaptap na umaaligid sa mga hardin o kaya sa mga puno? Alright, pangatlo. Marikit. Ano ba ang salitang marikit? Ang marikit ay
maganda. Maganda. Ang mga bagay na ginawa ng Diyos, lahat ay malikit. Pang-apat, tinadyakan. Ano kayang ibig sabihin ng tinadyakan? Ang tinadyakan ay sinipa. Sinipa ng buong lakas. Tinadyakan ng buong lakas. Okay? So, handa na ba tayo sa pagsisimula ng ating kwento? Ang ating kwento ay Dindo Pondido. Tuwing sasapit ang dilim, nabubuhay ang kagandahan ng hardin. Sa kislap ng mga alitaptap, sa kanilang marikit at munting mundo, sikat ang mga anak ni na Don Fuego at Dunya Luz. Ang panganay na si Silaw ay may ilaw na ubod ng lakas. Parang flashlight naman ang diretsyong ilaw ni Sinag. Sari-sari naman ang kulay sa kislap ni Kutitap. Dahil sa angking galing ng magkakapatid, pinanabikan ng lahat ang pagsilang sa bunso. Siguro maraming ilaw ang bunso, hula nila. O kaya'y umiilaw ang pakpak. Ngunit nagulat sila sa lumabas sa itlog. Isang alitaptap na walang kislap. Ay, wala siyang ilaw. Nagulat na sabi ni Silaw. Tatawagin ko siyang Dindo. Pahayag naman ni Don Fuego. Si Dindo Pondido? Tokso ni Sinag. Anong klaseng alitaptap iyan? Tanong ni Kutitap. Siya ay katangi-tangi. Rin tulad ng magkakapatid. Sagot ni Dunya Luz. Paglaki ni Dindo, labis niyang ikinahiya ang kanyang pagkapundido. Inay, espesyal din ba ako tulad ni na kuya at ate? Nag-aalalang tanong ni Dindo. Oo anak, espesyal tayong lahat. Ang kawalan mo ng ilaw ang nagpapabukod tangin sa iyo. Malambing na wika ni Dunya Luz. At huwag kang mahiyang makihalubilo sa ibang alitaptap. Doon mo makikita ang iyong tunay na kislap. Payo naman ni Don Fuego. Kaya't sa sumunod na gabi, sinundan ni Dindo ang kanyang mga kapatid sa pag-asang mahanap ang kanyang sariling kislap. Kuya Silaw, gusto ko rin ilawan ang bahay ni Landong Langgang. Ani Dindo. Ang malakas kong ilaw lamang ang kayang magpaliwanag dito. Sagot ni Silaw. Kay Sinag ka na lang manggulo. Kuya Sinag, tutulungan kita sa paghahanap sa kwintas ni Binibining Mariposa. Wika naman ni Dindo sa isa pa niyang kuya. Ilaw ko lang ang maaaring gumabay sa landas ng Binibini. Sagot ni Sinag. Kay Kutitap ka mangulit. Ate Kutitap, gusto ko rin pasayahin ang salo-salo ng mga kitikiti. Wika ni Dindo. Huwag kang manggulo. Tanging ilaw ko lang ang makulay at maganda para sa salo-salong ito. Mataray na sagot ni Kutitap.
Paano ko kaya mahahanap ang aking kislap? Bulong ni Dindo sa kanyang sarili. Nang makalayo na si Dindo, bigla niyang narinig ang matinis na sigaw ni Kutita. Saklolo! Saklolo! Agad na bubalik si Dindo sa kinaroroonan ng mga kapatid. Pero madilim na ang bahay ni Landong Langgam. Lilipad-lipad na si Binibining Mariposa, suot ang kanyang kwintas. At tahimik na ang salusalo ng mga kitikiti. Lumilinga-linga si Dindo at nakita niya ang isang higanting bote. Nakakulong dito ang kanyang mga kapatid. Napansin ni Dindo ang ibang alitaptap na nagtatago sa ilalim ng malaking dahon. Lahat sila ay takot na takot. Walang gustong lumapit sa bote. Kung sila ang magtatangkang sumagip, tiyak na mahuhuli na rin sila ng bata, ani Dindo sa sarili. Nagulat ang mga nagtatagong alitaptap nang lumapit si Dindo sa bote. Papel lang ang takip ng bote, kaya't tinadyakan niya ito at hinila, binatak at sinipa. Isa-isang nakalaya ang mga kapatid ni Dindo. Patakbong lumapit ang bata upang hulihin silang muli. Ngunit may biglang lumitaw na hugis multong papalapit sa kanya. Sa takot, mabilis na tumakbo palayo ang bata. Tuwang-tuwa naman ang mga alitaptap na nasa hugis multo pa rin. Pinalibutan ng kanyang mga kapatid si Dindo. Maraming salamat, Dindo, wika nila. Patawarin mo kami sa pagmamaliit namin sa iyo. Espesyal kang talaga. Sa unang pagkakataon, may kakaibang liwanag sa hardin para kay Dindo. At ng gabing iyon, natuklasan ni Dindo ang kanyang tunay na ningning. O, ayan mga bata, nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Alam ko na nakikinig kayo ng mabuti. Kaya ating tingnan kung naunawaan niyo bang talaga ang aking kwento. Magkakaroon tayo ng ilang mga katanungan. Unang tanong, sino-sino ang mga kapatid ni Dindo? Sige nga, A. Araw, buwan at bituin. B. Silaw, sinag, kutitak. C. Silaw, araw at kutitak. D. Alitaptap, tutube at mariposa. Ano? B. Meron tayo dito, yes, si Hans, no? Gusto kong ipakilala sa inyo si Hans na isa siyang mag-aaral mula sa ikatlong baitang ng salbasyon. Hello, Hans! Hello. Kumusta ka? Nindot kaayo. Okay. Sige, Hans. Ano ba ang sagot mo sa unang tanong? Sino-sino ang mga kapatid ni Dindo? C. Si kaya? Oh. Aha. Ang tamang sagot ay titik B. Sina silaw, sinag, at kutitap. O, tama dito si Rosemary Malasaga Espina. Okay. Tama rin si Rose Gemini Sayatak Fudge. Magaling mga bata.
Sige Hans, handa ka na ba sa pangalawa nating tanong? Opo. Okay, ang pangalawa nating tanong ay, ano ang kakaibang katangian ni Dindo? A. Umiilaw ang kanyang pakpak. B. Mahaba ang kanyang buntot. C. Malakas ang kanyang pandinig. Letter D. Alitap-tap na walang kislap. Ano D. kaya ang sagot? Yes, Hans? D. Titik? D. Tingnan natin, kay Kaisi Barcenas ay titik B. Tingnan natin kung sino ang nakakuha ng tama. O ayan, ang tamang sagot ay titik D. Tama ka, Hans. Alitap-tap na walang kislap. Pumunta na tayo sa ikatlong katanungan. Pangatlo, paano nahanap ni Dindo ang kanyang sariling kislap? Di ba namomroblema siya kasi hindi siya kumikislap, wala siyang ilaw? Paano nahanap ni Dindo ang kanyang sariling kislap? A. Iniligtas niya ang kanyang mga kapatid. B. Nagpasikat si Dindo. C. Pinabayaan niya ang kanyang mga kapatid. Letter D. Kinagat ni Dindo ang bata. Sige Hans, ano ang tamang sagot? A. Aha, si Emily din dito sumagot ng titik A. Si Rose naman ay sumagot ng titik D. Tingnan natin kung sino ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, tama ka ba Hans? Tama ka ba? Tama. Tama. Yes, tama ka. Ang tamang sagot ay titik A. Iniligtas niya ang kanyang mga kapatid. Kaya nahanap niya ang kanyang sariling kislap. Punta na tayo sa pang-apat na katanungan. Pang-apat na katanungan. Ano ang ipinahihiwatig ng biglang pagsigaw ng mga kapatid ni Dindo na, "Saklolo! Saklolo!" Ano kaya ang ibig sabihin nun? A. Sila ay nagkakatuwaan. B. Sila ay nagbibiruan. C. Sila ay nasa panganib. D. Sila ay nahihiya. Ano ang tamang sagot, Hans? C. Titik C kaya? Tingnan natin yung iba. Ang iba ay sumagot ng titik A. Tingnan natin kung ano ang tamang sagot. Correct! Ang tamang sagot ay titik C. Sila ay nasa panganib. Kaya, sumigaw sila ng, "Saklolo! Saklolo!" Pumunta na tayo sa ikalimang tanong. Ang ikalimang tanong, handa ka na ba, Hans? Okay. Kung ikaw ay Handa may na. matanging talento o kakayahan, ano ang gagawin mo dito? A. Itago at ikahiya. Ito. B. Ipagmayabang sa iba. C. Hayaan na lang ito. D. Gamitin ito sa kabutihan upang makatulong. Ano ang tamang sagot? D. Titik D. Tingnan natin, si Alaysa din ay sumagot ng titik D. Tingnan natin kung tama ang inyong naging kasagutan. Tumpak! Tumpak kayo! Ang tamang sagot ay gamitin ito sa kabutihan. Maraming salamat, Hans, sa iyong pagsagot at sa iyong kooperasyon. Ano kaya ang aral na makukuha natin mula dito? Ang aral ng ating kwento ay huwag nating maliitin ang kakayahan ng iba
o ng sarili nating kakayahan dahil lahat tayo ay ginawang espesyal ng Diyos at kapaki-pakinabang. Katulad ni Dindo, di ba? Sa unang pagkakataon, nahanap niya ang kanyang kislap dahil tinulungan niya ang kanyang mga kapatid. Lahat tayo ay ginawang espesyal ng Diyos. Kanya-kanya tayo, iba-iba tayo ng kakayahan. Pero ginawa tayo ng Diyos na kapaki-pakinabang. Kaya maging masigasig sa mga ginagawa natin na kabutihan dahil lahat ng ito ay para sa Diyos. Sa kanyang kabutihan kaya binigyan tayo ng kanya-kanyang kakayahan. Maraming salamat sa lahat ng mga bata na nanood ngayong araw na ito, especially kay Hans. Hello, Hans! Oh, ayan si Hans. Oh, mga bata. Gwapong-gwapo si Hans dito. Maraming salamat sa pagkakataon na makapagbahagi ng isang kwento sa ating SDS na si Sir Solitario, sa ating ASDS na si Ma'am Refamonte, sa aming butihing principal na si Ma'am Jewel Pacanya, sa aming reading coordinator na si Ma'am Joy Ruaya, at sa aming tagapagdaloy na si Ma'am Christina Sagarino, at ang aming EPS sa Pilipino na si Ma'am LD Chris. Maraming salamat po sa pagkakataon na makabahagi ng kwento sa ating mga mag-aaral dito sa Panabo. Dahil sulong edukasyon, sulong para sa magandang kinabukasan. Dahil dito sa Panabo, ang edukasyon ay laging panalo. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam. Bye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, thank you so much po, Ma'am Shireel Marjorie J. Auxilio of Salvacion Elementary School. Ayan, siya ay nagbahagi sa atin ng kwento na may pamagat na si Dindo Pondido. Ayan, napakagandang kwento. Ito ay nagbigay sa atin ng aral na huwag nating maliitin ang kakayahan ng iba dahil lahat tayo ay ginawang espesyal at kapaki-pakinabang. Ayan. Yes, that's very true. No? Everyone is unique. So lahat tayo ay may talent, may skills and abilities. So nasa atin po kung gamitin natin ito ng maayos at saka yan po ay binigay sa atin ng Panginoon. So dapat po natin siyang gamitin at saka ipakita sa iba. Huwag nating itago. Ayan. So napakagandang kwento ang ating natutunan ngayong araw na ito. But this time, magbabasa muna tayo ng shoutouts. Di ba sabi ko sa inyo kanina, magbabasa ko ng shoutouts. So ayan, I would like to say good morning to King R. Chanel Cabanes of Rizal Elementary School, Grade 3 AAC under Teacher Ferolyn Masamok. Hello, good morning, and thank you so much for watching. And also, good morning to Maricel Bagsak, watching from San Pedro. Ayan, magandang umaga sa iyo, Maricel. And of course, good morning to Judith Dizon. Ayan, good morning. And we have here from lovely Shopee Tibong Samihon. Good morning, Georgia May Samihon, grade 5, Rioli John Samihon, grade 3, watching from RDMES. Ayan, thank you so much. Good morning. And shout out from Shin Ira. Hello sa'yo. Thank you so much for watching. Meron pa ba? Sige nga, may humahabol pa ba dyan ng mga nanunood ng mga learners sa Panabo City Division? We have here from Rabiola Gaitera Burgos. Shout out to my teacher, Mrs. Mitz A. Lopez. Hello, good morning. Ayan, ang dami-dami nating viewers this morning, no? Thank you so much sa inyo. We have here also from
Good morning to Marthea Nicole Alberca. Ayan, watching from Rizal Elementary School of Grade 4 AAC under Ma'am Doris Sibalios Riquillo. Ayan, thank you so much for watching po. Ayan, also we have here from Geraldine T. Utda. Good morning, Leo GT Adtuon, Grade 1 GT Aluminum. Ayan, good morning sa inyong lahat. And thank you so much for watching. Check nga natin, mayroon pa ba? We have one more from Jonna May Ranoko Adlawan watching from Rizal Elementary School. Advisory, Ma'am Doris Ceballos Riquilio. Hello sa mga taga Rizal Elementary School. And we have here my shout out from Doris Ceballos Riquilio. Congratulations to Ma'am Mitz Avenido Lopez. Ayan, thank you and congratulations Ma'am Mitz. So this time, i-introduce ko na po sa inyo ang ating next na story reader. Ayan. Ang ating pong next story reader ay mula sa Antonio O. Floyrendo Elementary School 2 at ang kanilang school reading program ay Project Read, Reading Enthusiast Attaining Development. Ayan. At ang kanilang school principal ay si Sir Arnel T. Durupan. Hello sir, good morning po. At ang kanya pong story ay Hansel and Gretel. And this will be shared to us by Ma'am Carla A. Musqueda. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, we're back na naman po. May konting technical problem lang tayo, no? And ang ating controller po ay kasulukuyang inaayos po ito. And thank you so much to our controller for today. Wala pong iba si Sir Roland Obeso of New Visayas Central Elementary School. So kasali din nating mga TWGs. So they're trying to fix this issue po. Pero magpapatuloy pa rin po tayo habang naghihintay tayo na maayos po ang lahat. And of course,
course, magpapatuloy muna tayo ng shout out sa mga hindi ko nabasa kanina. Ayan. So sa lahat ng ating viewers, hello! It's time for you to post your comments, your shout outs kasi babasahin ko po yan today. Ayan, may nag-post ng kanyang shout out. We have here from French, Daniel Villondo Galgo. Good morning. From grade 5 watching from Katipunan Elementary School. Hello, good morning sa'yo. We have here from OAH, ito Zignol. Okay, good morning from San Vicente Elementary School. Breen Christoph R. Lungay, grade 3, Acacia under Mrs. Lynette Baptista. Hello, good morning, and good morning also to Ma'am Lynette. Hi sa'yo. And we have here from Gerald Glenn Perez. Good morning po, watching from John Aldre Perez from Grido Elementary School. Ayan, good morning, magandang umaga. And from Shin Ira, Ma'am Biron po from San Vicente Elementary School. So I guess nagsha-shoutout siya sa kanyang guro. Ayan, good morning at magandang umaga sa lahat ng ating live viewers this morning, sa lahat ng mga learners sa Panabo City Division na nanonood sa atin every Friday, no, na talagang tinututukan ito ng lahat dahil marami po silang napupulot na aral. May mga naririnig silang bagong kwento na hindi pa nila narinig before, at also may nakukuha silang aral dito. At of course, dito rin nakikilala nila ang kanilang mga guro bilang mga story readers. Ayan, so marami tayong mga nakakasamang mga guro sa Panabo City Division na talagang nag-accept ng challenge na maging parte po ng Unlimited Stories for Reading Delights at maging story readers po sila. Yan, maraming salamat sa inyong lahat, at actually na-miss ko din ito, no, kasi every Friday po ito, and then nung nagbakasyon na, saglit po tayong nagpahinga muna in preparation po sa opening po ng class, but this time bumabalik po tayo, no. Talagang I'm sure na-miss ito ng lahat. At lahat ng mga estudyante ay talagang gusto nilang marinig na naman ng mga panibagong kwento. Kaya inabangan talaga nila ang pagbabalik ng Year 3 na po ng Unlimited Stories for Reading Delights. At magpapasalamat din tayo sa head po ng ating program na si Dr. Maria Perpetua Angelita Suelto, kasi napakagandang programa po ang kanyang na-come up, no? Kasama po ang iba't ibang education program supervisors po sa different learning areas. Talagang pinagtulungan, pinag-isipan nilang mabuti po para lang po sa mga kabataan. Talagang sulong edukalidad ika nga ng ating previous reader kanina sa Filipino Kinder to Grade 3 na si Ma'am Shireel. Ayan, talagang para sa bata, para sa bayan ang ginagawa talaga ng lahat ng mga guro, lahat ng mga nagtuturo sa paaralan, no, talagang nag-iisip sila para sa mga kabataan. Lalong-lalo na ngayon na face-to-face na po tayo. Ayan. And I'm sure ang mga bata rin na-miss nila ang pagpunta sa schools, kaya talagang excited sila palagi. Okay, and I guess okay na po ang ating ang ating next reader. Na-fix na po ang ating technical problem. So, I guess ipapakilala ko na ulit ang ating third po na story reader this morning. Again, she's from Antonio of Loirendo Elementary School 2. At ang ating pong next story reader once again ay si Ma'am Carla A. Musqueda. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.
innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal situations. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, laging handa tutulungan ka, kaya wag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal staging ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AIM Radio for a good start. You are now listening to New Visayas on Air 99.0 AIM Radio for a good start. Good morning to all our listeners, especially to all of the students or learners. This time, it's intended for the grades 4 to 6 learners to listen to a story. Since it's time for the grades 4 to 6 to listen, we have our pupil interactor for today. She is from Antonio O. Florendo Elementary School 2, a grade 6 pupil from Section Quezon. She is Shinea Celestine Barcelona. Hi, Shinea. Good morning. Good morning, teacher. Yes, thank you so much, Shinea, for joining the platform and willingly participate as my student interactor for today. So are you ready to listen, Shinea, and to learn something from our story this morning? Yes, teacher. Very good. But before I will read to you, Shinea, and to all the listeners the story that we have for today, let us know and define some words that can be mentioned in the story. First word is trail.
When you say trail, a mark or a series of signs or objects left behind by the passage of someone or something. For example, there is a trail of footsteps on the road. Second word, gingerbread. Gingerbread means a cake made with molasses and flavored with ginger, or a fancy decoration, especially on a building. For example, I saw a very nice gingerbread house. Third word is creaked. When you say creaked, it means a high-pitched sound when being moved or when pressure or weight is applied. For example, the stairs creaked as she went up to them. And number 4, peeped. So when you say peeped, look quickly and furtively at something, especially through a narrow opening. For example, John peeped on neighbor's house. And the last word is wicked. When you say wicked, intended to or capable of harming someone or something, or it means evil or morally wrong. For example, the wicked side of her wanted to push the books in the library to fall to certain students. And those are the words that you will encounter in the story that I will read. Now, I think you're ready to listen to our story this morning. Are you ready to, Shania? Yes, teacher. I am also excited to hear the story. Wow, glad to hear that. So, the story is entitled Hansel and Gretel. Hansel and Gretel. There once lived a woodcutter with his children, Hansel and Gretel. One night, they heard their wicked stepmother told the woodcutter, "We do not have enough food to live on. We must leave your children in the woods." True to her word, the stepmother left Hansel and Gretel in the woods the next day. "How will we get home?" cried Gretel. "Don't worry, I left a trail of bread to help us find our way back home," replied Hansel. But when they reached the forest path, the trail was no longer there. The birds had eaten all the tiny pieces of bread. Hansel and Gretel tried to find their way back home, but in vain. Before I will proceed to the next part of the story, let me ask you 2 questions, Shinea. This is my question. Where did the stepmother leave Hansel and Gretel? A. At the market, B. At the police station, or letter C. In the woods? Letter C, teacher. The stepmother left Hansel and Gretel in the woods. Very good, Shinea. You're right. Now, the second question is, to help Hansel and Gretel find their way back home, what did Hansel leave on the path? A. A trail of popcorn, B. A trail of bread, C. A trail of seeds. Letter B, teacher. Hansel left a trail of bread. Good job, Shinea. Hansel left a trail of bread to find their way back home. Now, let us continue the story. And then, far into the forest, Hansel and Gretel came upon a tiny cottage. "Oh my!" they cried in delight. The cottage had a gingerbread roof and walls made of candy, and the windows are made of jelly. Hansel and Gretel had just torn off some gingerbread from the roof when the candy door creaked open and an old lady peeped out. "Come inside, little ones," she creaked. She looked kind, so Hansel and Gretel went in. But as soon as they did, the candy walls turned
into ugly brick ones, and the kind old woman changed into an evil witch. The witch locked up Hansel and made poor Gretel do all the work in the house. But Gretel was clever. One day, when the wicked witch was looking in the oven, Gretel tiptoed behind her and shoved the witch as hard as she could and slammed the oven shut. Gretel freed Hansel and two soon found their way home. Their father hugged them with tears in his eyes. Their stepmother was ashamed and promised to never hurt them again. And they all lived happily ever after. That's the end of the story entitled Hansel and Gretel. Now, let me ask you, Shania, 5 more questions about the story. The first question is, what did the candy walls and kind old woman turn into? A. The candy walls turned into ugly brick ones, and the kind old woman changed into an evil witch. B. The candy walls turned into a beautiful and colorful bricks, and the kind old woman changed into a fairy. Or letter C. The candy walls turned into an old house, and the kind old woman changed into a young woman. Letter A, teacher, the candy walls turned into ugly brick ones and the kind old woman changed into an evil witch. Excellent. Your answer is correct. Next question is, how did Hansel and Gretel escape from the wicked witch? A. Hansel let the witch eat a food with poison. B. Gretel shoved the witch as hard as she could into the oven and slammed the oven shut. Or letter C. Hansel and Gretel threw stones at the wicked witch. Letter B, teacher, Gretel shoved the witch as hard as she could into the oven and slammed the oven shut. Good job, Shinea. You got the right answer. The next question you will be answering has no options or choices to be chosen upon. You need to give your own answer or opinion, Shinea. So here's the next question. If you will see a beautiful house like full of gingerbread, will you get some candies and jellies without any permission? Yes or no, and why? No, teacher, because those gingerbread candies and jellies are not mine. It is bad to get things that are not mine without getting permission from the owner. Yes, that's true and correct. If you want to get some things that are not yours, you need to ask permission first from its real owner. The next question is, if the owner of the house told you to get inside the house, will you enter the house without any hesitations? No, teacher, because I don't know very well the owner of the house. You're right, Shinea. It is needed to not give your full trust to the person you just met and known. And the last question for you, Shinea, is, if you were Gretel, will you also help your sister or brother escape from the wicked witch? Or will you leave him behind? Or will you leave him or her behind? I will help my brother or sister escape from the wicked witch because when you have a sister or brother, you must love and help him or her no matter what happens. Very good, Shinea. Yes, it's true. You must help and love your brothers and sisters and even your friends and other people who are in need. I think those are just my questions to you, Shinea, and to our dear listeners. Thank you so much for listening attentively and for participating to our question and answer portion. So, before I will end this session,
Let me give you the things that you need to learn out from the story that we have read. And it is to not trust strangers even if they treat you well. And I guess that's the end of the storytelling for grades 4 to 6 learners. I hope that you have learned something for today's story. Thank you for listening and God bless everyone. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. All right, thank you so much to Ma'am Carla Mosqueda of Antonio O. Floyrendo Elementary School too. And she shared to us the story entitled Hansel and Gretel. And we've learned that we should not trust strangers even if they treat you well. And thank you so much also to his pupil interactor, Shania Celestine Barcelona of grade 6 Quezon, section Quezon. Ayan. Thank you so much. So we've learned that we should not trust anyone and also never give up. So if you're in that situation, never give up trying to find ways to escape, like what Hansel and Gretel did. They tried to escape from the wicked witch. Now this time, before we proceed to our next reader, I would like to say good morning to our live viewers, to Sonny De Los Reyes, and also to Joanna May Ronoco Adlawan, and to Deno Flores. All right, thank you so much for watching, and I would like to greet good morning to all of our live viewers, and of course, happy birthday to my co-teacher, Ma'am Lenny A. Pausal. Happy birthday to you! And now this time, let me introduce to you our next story reader this morning. She's from San Vicente National High School, and the reading program is Readers Rise. And their school principal is Sir Rustico P. Hernandez Jr., principal to. Hello, sir. Good morning po. And she will share to us the story entitled How Odin Lost His Eyes. And this will be shared to us by Ma'am Jerica Aiko B. Domanayos. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. A pleasant and a great morning to each and everyone, especially to our learners and to our listeners and viewers on our live streaming on the Facebook page, the YouTube page, and also on our Panaba Satellite Cable Channel 1. I am Ma'am Jerica Aiko Dumanayos, and today we are going to read another story for the junior high school learners. And today, this lesson is taken from a lesson in grade 10. So, since we are going to have a lesson in grade 10 or a story from grade 10, then I have invited a student interactor today. And she is a student from San Vicente National High School, a grade 10 student who is from the section St. Daniel. Yes. And she's none other than Larly Jam Ortega. Hi, Larly. Hello, everyone. Hello, Larly. How are you today? I'm doing good. How about you, ma'am? I'm feeling great also, and I'm so excited because this is actually my first time to be the story reader. And I hope that our listeners or our viewers will also cooperate and participate as we are going to read the story. And I hope you, Larly, will also be participating in the questions that I will be asking you later on. Will that be okay? Yes, ma'am. I'll be wonderful. Okay, that's great. So let's start first. Our before we proceed with the storytelling or the story reading, we shall have the vocabulary enrichment. And I am going to share to you the words that you will encounter later on as we go along with reading the story. So first is the first word is perch. This word means a support consisting of a branch or rod that serves as a resting place, especially a bird.
Here's an example sentence. We use perch in a sentence like this: The lovely birds watched us from their perch all night long. The second word is glorious. The second word means having worthy of or bringing fame or admiration. Here's an example: The greater the challenges, the more glorious victory. And the third word is sacrifice. The word sacrifice means an act of giving up something valued for the sake of something else. Here's an example: No sacrifice is too great when it comes to her children. There you have it. Now we've already known the words that we are going to encounter as we read the story. And by the way, the title of the story today is How Odin Lost His Eye. So let's start. Are you ready, Larly? Yes, ma'am, I am ready. That's great. So here's the story. Once the world was still young, Odin sat on his high throne in the most beautiful palace in Asgard. On his head, he wore a helmet shaped like an eagle. On his shoulder perched two black ravens called Memory and Thought. At his feet crouched two snarling wolves. The great king thoughtfully gazed down on the earth he created. With the help of the other gods, he made the men and women living in it. He truly felt like the All Father he was called. The fair elves lived between heaven and earth. They helped the children of the earth as they painted flowers, made beds for the streams, and brought gentle rain and sunshine to the earth. Even the ugly dwarfs agreed to help. They forged iron and metals and even made tools and weapons for the people on earth. All seemed to be going well. Odin found it hard to think of evil times, but he knew that the frost giants were only waiting for the chance to bring trouble to his children. They brought cold and ice to the world. They hated Odin and all of the works of the gods. In the gloomy land of his enemies, he saw evil shadows moving about. He, the king of gods, needs to have more wisdom. He ought to know more about them. So he went down his throne. He strode and came across the green earth till he came to one of the great evergreen tree. Close by the tree was a well full of clear water, which looks like a mirror. In it one could see pictures of the past and the future. Beside the well sat an old man with a face lined with the troubles of the world. His name was Mimir. No one, not even the great Odin, could see the pictures in the well unless he first drank some of its water. Only Mimir could give the magic drink. Aged Mimir, Odin said to the old man, you who hold knowledge of the past and future in your magic waters, let me have but one sip. Then I can know enough to protect the men and women of the earth from the hate of the giants. Mimir looked at Odin and said, the price of one drink of this well is not cheap. Once you have drunk and gazed in the mirror of life, you may wish you had not. Pictures of sorrow and death, as well as joy, you will see. So think again before you ask to drink.
Odin was not afraid to look upon sorrow and death. What is your price, aged Mimir? Odin asked. You are great and good God, Odin. Only those who do how hard work may drink from my well. But what you have given up, what have you given up that is very dear to you? The price of a drink must be a great sacrifice. Are you still willing to pay the price? What could be Odin's sacrifice? What was most dear to him? Odin thought of his handsome son, Balder. To give up his son would be like giving up his life. Indeed, that price would be a high price. Now, before I proceed to the next part of the story, I would like to ask our viewers and also to you, Larly, a simple question. Are you ready? Yes, ma'am. Okay, here's the question. Do you think the king would sacrifice his beloved son's life? From the way he speaks about his son, I don't think he would. Okay, so let's see if your answer is correct, Larly, as we are going to proceed with the next part of the story. Mimir had read Odin's thoughts. No, I am not asking for your dear son. The fates say his life must be short, but he has time yet to live and serve the gods and the world. I ask one of your eyes. Now, before I proceed to the next part of the story, let me ask another question to our viewers and also to you, Larly. Here's the question. How do you think would Odin react to Mimir's demand of taking one of his eyes? I think he would be startled, but end up accepting as he does want to have more knowledge to save everyone. Yes, very well said. Thank you so much, Larly. And we are going to check if your answer is correct as we will proceed with the next part of the story. One eye was a small sacrifice to win knowledge of how to help them. And without another thought, Odin plucked out one of his blue eyes and handed it to Mimir. Then Mimir smiled and gave a horn full of the water of his well. Drink deeply, brave king, so you may see all that you wish in the mirror of life. Odin lifted the horn to his lips and drank from it. Then he knelt and watched the pictures passing around its still and silent surface. He stood up and sighed. He has seen sorrow and death as well as joy. It was only glorious promise at the end that gave him courage to go on. So Odin, the great king of the gods, became one-eyed. If you can find Mimir's well, you will see Odin's blue eye resting at the bottom. It is there to remind men and women he made for them. There you have it. That's the story of how Odin lost his eye. So, did you understand the story, viewers? How about you, Larly? Did you understand the story? Yes, ma'am, I understood the story. That's great to hear. And let us check how much you have understood on our story, how Odin lost his eye, as I'm going to have the comprehension check. So you just have to choose the letter of your answer. So, viewers, are you ready? And how about you, Larly? Are you ready? I'm ready, ma'am. Okay, that's nice. So, we will start with the first question.
The following are the characteristics of Odin, the great king, except one: A. Brave, B. Loving, C. Determined, or D. Self centered. What do you think is your answer, viewers? Is it A, B, C, or D? And how about you, Larly? What's your answer? My answer is D, self-centered. D, self centered. Let's check if you are correct. So, if you answered self centered, then you got it right. The correct answer is letter D, rather. Thank you so much. Great job, Larly. Next, second question is, what did Odin sacrifice to be able to drink the magic water from Mimir's well? Is it A, his eye, B, his son, C, his people, or D, his throne? Okay, let's check if you know the answer. How about you, Larly? What's your answer? My answer is letter A, his eye. Okay, Larly's answer is letter A, his eye. Is that correct? Let's check. Very good. You got it right. The correct answer is letter A, his eye. And also, we have a viewer here who also got the correct answer. It's French Danielle Galgo. The letter A. Thank you so much. Great job. Next question. Why did Odin wish to drink the magic water from the well? Is it A, to experience the magic of the water from Mimir's well? Or B, to provide enough water to the men and women on earth? Or is it C, to help the fair elves and ugly dwarves as they work on earth? Or is it D, to know how to protect the men and women of the earth against the hate of the giants? Choose your answer now. Viewers, you may key in your answer on their comment section. And let's check and let's see if you have really understood the story as you give the answer to the question, especially to this third question. Now, Larly, what is your answer? My answer is letter D, to know how to protect the men and women of the earth against the hate of the giants. Okay, let's see if your answer is correct. The correct answer is letter D. Very good. To know how to protect the men and women of the earth against the hate of the giants. Great job, Larly, and great job to our viewers. Next, here's our fourth question. According to Mimir, what was the price to pay if you want to take the magic drink from the well? Is it a pot of gold, B, a joyful heart, C, a great sacrifice, or D, a heartfelt prayer? Okay, you may key in your answers. Okay, we have an answer here in our live viewers. We have O Owaj A2. Okay, I cannot clearly read the name of the Facebook name, but this person answered letter D. So let's check if he or she is correct. And how about you, Larly? What's your answer? My answer is C, a great sacrifice. Yes, and you got it right. The correct answer is C, a great sacrifice. Very well. Next, and this is actually the last question. Which among the following statements best describes the reason why Odin lost his eye? Is it A, Odin gave his eye to Mimir out of curiosity? B, Odin lost his eye because of the hatred of the giants? C, Odin chose rather to sacrifice his eye for the good of all his creation? Or D,
Odin offered his eye to Mimir to become the most powerful in Asgard? What do you think is the answer? To our viewers, let's check. Okay, our viewers are still checking or still keying in their answers. And how about you, Larly? What's your answer? My answer is letter C. Odin chose to sacrifice his eye for the good of all his creation. Yes, you got it right. The correct answer is letter C. Odin chose to sacrifice his eye for the good of all his creation. Wow, that's wonderful. You largely got perfect score. You got all questions right. Thank you so much for your participation. And before we end this story reading portion, we're going to have, or I am going to share to you the lessons of the story. First, Larly, may you please do the honor of reading the lessons of the story. We can obtain something if we are determined to do what is required. The next is we should think not only of ourselves but also for the welfare of others. And then the final one, sacrifices for our family and others is a great fulfillment. Thank you so much, Larly. And there you have it. Those are the lessons that we get from the story of how Odin lost his eye. Thank you so much for your participation, our dear viewers, and also our story or student interactor for today, who is none other than Larly Jem Ortega. Thank you so much, Larly, and have a great day. And also to our viewers, thank you so much, and also for to our Schools Division Superintendent, Dr. Renante A. Solitario, and also our Assistant Schools Division Superintendent, Madam Fabigay L. Framonte, together with our Division Reading Coordinator, our English Education Program Supervisor, Ma'am Bambi Suelto, and also thank you for the opportunity, Sir Rustico P. Hernandez Jr., our very own school principal, and also to our English coordinator, Ma'am Robisi Montajes, as well as our school reading coordinator, Ma'am Lovely Chain Vergara, and also to our students and all our viewers. Thank you so much for listening and have a great day. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you so much, Ma'am Jerica Aiko Dumanayos of San Vicente National High School. She shared to us the story entitled how Odin lost his eyes and or his eye, and we've learned that we should think not only of ourselves but also the welfare of others. So we should make small sacrifices for the benefit or for the welfare of others. So sometimes may mga sa sitwasyon sa buhay natin, there are times na talagang nag-iisip tayo ng mabuti no na minsan we have to sacrifice for the sake of others para matulungan natin sila, and that's actually very good, and I'm sure God will see your good deeds. So talagang ang ganda ng storya na ating narinig this morning, and that's the first time that I've heard that story. Thank you so much, Ma'am Jerica Aika Dumanayos of San Vicente National High School. And also, thank you to her pupil interactor, Larly Jam Ortega. Yeah, thank you so much. And thanks to your family for allowing you to be part of this program, Unlimited Stories for Reading the Lights. And I would like to say thank you to all of our pupil interactors who participated to us this morning, to Precious Hinay, and to Angelica Shane Villara, also to Vince Gutierrez. Thank you so much. And this time, let me introduce to you our next story reader this morning. This will be our last story reader. She's from Sindaton National High School. Hello sa lahat ng mga taga Sindaton National High School at sa kanilang school principal na si Ma'am Jean S. Bahaw. Hello po, ma'am. And also the reading program is RIDAR. Reading Every Day Empowers and Develop
advanced reader. Okay, and the story na ibabahagi po niya sa ating ngayong umaga ay may pamagat na natalo rin si Pilandok. Ito ay isinulat po mula sa Pabula sa Mindanao and ang gumuhit po nito ay si Teacher MJTV from YouTube channel. Ayan. At ito po ay ibabahagi sa atin ni Ma'am Rochelle C. Susas. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Magandang umaga po sa ating lahat ng mga tagapanood at taga-subaybay ng Panabo City Division Reading Delights, lalo na sa lahat ng mga mag-aaral na nakaantabay ngayon. Ikinagagalak kong makasama kayo sa araw na ito. Ako si Ma'am Rachel Susas mula sa Sindaton National High School. Mamaya po ay maaari kayong maglagay ng inyong komento sa comments section para sa mga katanungan na aking ibibigay. Bago pa tayo magsisimula, ay akin pong ipinakikilala ang aking student interactor. Mula po sa Sindaton National High School, si Jackie Lou Paraguya, grade 7 student. Hi, Jackie! Hi po, ma'am. Magandang umaga po sa lahat at sa kapwa ko kamag-aral. Ako po si Jackie Lo Paraguya, grade 7 ng Sindaton National High School. Okay, so sisimulan na natin ang ating kwento. Pero bago yan, ay babasahin ko muna ang layunin. Una, nahihinuha ang kalalabasan ng mga pangyayari batay sa akdang napakinggan. Pangalawa, na ipaliliwanag ang sanhi at bunga ng mga pangyayari. Handa na ba kayong maglakbay at tunguhin ang mundo ng karakter sa ating kwento? Kung gayon, halina't makinig, maglakbay at matuto sa ating kwento na pinamagatang Natalo rin si Pilandok. Kilala si Pilandok sa kanyang pagiging tuso at mapanlinlang. Katunayan, madalas na panlilinlang o panluloko ang ginagamit ni Pilandok sa kanyang mga kalaban, kaya naman lagi siyang nananalo. Ngunit may kasabihan nga, ang anumang gawin mo sa kapwa mo, babalik at babalik din sa iyo. Sino kaya ang hayop na nakatalo sa kanya? Isa kaya itong malaki at makapangyarihang hayop? Halina't iyong alamin. Isang hapon, mainit ang sikat ng araw, kaya't nagpasya ang matalinong Pilandok na magpunta sa paborito niyang malinaw na batis upang doon magpalamig at uminom. Isang malaking gutom na baboy ramo pala ang nakatago sa gilid ng malalabay na puno at naghihintay ng anumang darating na makakain. Nang makita niya ang Pilandok, agad na nagnining ang kanyang mga mata. Mabilis siyang lumabas at humarang sa daraanan ng Pilandok. Sa wakas, dumating din ang aking pagkain. Gutom na ako sa maghapong hindi pagkain, Pilandok. Kaya't humanda ka na dahil ikaw ngayon ang aking magiging hapunan. Kitang-kita ng Pilandok ang matutulis na ngipin at pangil ng baboy ramo. Takot na takot ang Pilandok dahil alam niyang sa isang sagpang lang sa kanya ay tiyak na magkakalasog-lasog ang kanyang payat na katawan, subalit hindi siya nagpahalata. Unang katanungan, Jackie, ano sa tingin mo ang naisip na paraan ni Pilandok upang hindi siya kainin ng baboy ramo? Pinilang niya po yung baboy ramo. Okay, tingnan natin kung tama ang iyong kasagutan. Kawawa ka naman, baboy ramo. Maghapon ka na palang hindi kumakain.
Ang sabi na tila awang-awa nga sa kalagayan ng kausap. Pwede mo naman akong maging pagkain, pero alam mo, sa gutom mong iyan, at sa liit kong ito, tiyak na hindi ka mabubusog sa akin. Ang bugtong pa nito. Kung gayon, ano ang gagawin ko? Gutom na ako. Ang malakas na sigaw ng baboy ramo. So, tama ang kasagutan ni Jackie, nilinlang niya ang baboy ramo. Ha! Matutulungan kita riyan, baboy ramo, ang sabi ni Pinandok habang mabilis na nag-iisip. Tao! Tao ang dapat mong kainin para mabusog ka. Sasamahan kita sa paghahanap ng isang taong tiyak na makabubusog sa iyo. Ang paniniyak nito. Ano ba ang tao? Diyan ka bang mabubusog ako sa tao? Ang tanong ng baboy ramo. Ang tao ang pinakamalakas na hayop sa buong mundo. Ang sagot naman ng Pinandok. Mas malakas ba kaysa sa akin? Ang tanong ng baboy ramo habang inihipan at pinapalaki ang kanyang bibig. Oo, malakas talaga ang tao. Subalit, sa talas ng iyong mga ngipin at angin at sa bilis mong tumakbo, tiyak na kayang-kaya mong sagutin at kainin ng tao. Ang pambobola pa ng Pinandok sa baboy ramo. Ikalawang tanong, Jackie. Sa iyong palagay, naniwala kaya ang baboy ramo kay Pinandok? Opo. Okay. So mga mag-aaral, sa tingin nyo, naniwala ba ang baboy ramo kay Pinandok? Okay, tingnan natin ang susunod na mangyayari. Nahulog nga sa bitag ang baboy ramos ni Pinandok. Paniwalang-paniwala ito sa kanyang matatamis na pananalita. Kung gayon, sumahan mo na ako sa tao at nang ako'y makakain na. Basta tandaan mo, kapag hindi ako nakakain ng tao, ay ikaw pa rin ang magiging hapunan ko. Oo. Basta, ako ang bahala sa iyo. Iyak na mabubusog ka, kaibigan. Naglakad-lakad nga ang dalawa sa kagubatan hanggang sa mapunta sila sa isang talon. Nakarinig sila ng tinig na isang batang tila tuwang-tuwa sa paglangoy. Iyan? Iyan na ba ang tao? Susunggaban ko na at kakainin. Ang mabilis na sabi ng baboy ramo. Kaibigan, hindi pa iyan ang tao. Sumisibol pa lang iyan, kaya't hindi ka masisiyahan dyan. Ang sagot ng Pinandok. Kung gayon, saan natin makikita ang taong gagawin kong hapunan? Ang naiinip na tanong ng baboy ramo. Doon, sa gawing hilaga, ang sagot ng Pinandok. Nakakita sila ng isang taniman ng mga kamote. May isang matandang lalaking nagtatanim. Nakabaluktot na ang likod niya at nakalalakad na lamang sa tulong ng baston. Iyan na ba? Iyan na ba ang taong gagawin kong hapunan? Ako niyan. Payat na at hindi ako matitinga riyan, ang sabi ng baboy ramo. Tama ka, kaibigan. Payat masyado iyan at hindi ka mabubusog dyan. Hindi iyan ang nababagay sa isang matikas na baboy ramo tulad mo. Kung gayon, saan ko makikita ang taong kakainin ko? Gutom na ako. Niloloko mo lang yata ako eh. Ikaw na lang kaya ang kakainin ko. Huwag! Huwag, kaibigan! Kayo na ang taong laan para sa iyong hapunan. Ang sabi ng Pinandok
sabay turo sa isang matikas at matangkad na mga ngasong naglalakad sa gilid ng gubat. Tiyak na mabubusog ka riyan dahil malaman iyan at tiyak. Hindi mo gugustuhin pang kumain ng isang munting hayop na tulad ko pagkatapos mo siyang makain. Tama ka, Pilandok. Ito na nga ang hapunan ko. Sinugod ng baboy ramo ang nabiglang mga ngaso. Subalit, nabigla man at natumba ang mga ngaso, ay mabilis pa rin itong nakabangon at napaputok ang dalang riple, kaya't tinamaan ang baboy ramo. Pangatlong tanong mga mag-aaral, ano ang dahilan ng pagkapahamak ng baboy ramo? Jackie, ano sa tingin mo? Bakit napahamak ang baboy ramo? Ano ang dahilan? Dahil po sa bitag ni Pilandok. Okay, dahil sa bitag ni Pilandok, niloko siya ni Pilandok, nilinlang siya ni Pilandok. Mga mag-aaral, tama ang inyong kasagutan. Nakahinga ng maluwag ang tusong Pilandok. Ngayon siya nakadama ng matinding uhaw, kaya't naisip niyang muling bumalik sa batis upang ipagpatuloy ang naputol na pag-inom. Tahimik na umiinom ang Pilandok nang biglang niyang maramdamang may sumunggab sa kanyang isang paa. Paglingon niya, ay nakita niya ang buwayang makailang beses na niyang nilinlang. Alam niya galit sa kanya ang buwaya, pero galit din siya rito dahil lagi siyang pinipigilang uminom sa batis. Sa halip na magsisigaw sa sakit, ay mabilis na umisip ng solusyon ang matalinong Pilandok. Hay nako, kawawa naman ang buhaya nito. Hindi niya makilala ang pagkakaiba ng patpat sa paa ng isang usa. Ang tila nanguuyam na sabi ng Pilandok. Subalit, hindi siya binitiwan ng buwaya. Sanay na kasi itong naiisahan ni Pilandok. Kaya ngayon ay natuto na siya. Baka isa na naman itong patibong ng Pilandok. Buwaya, hilap ka ba? Ba't lang ang kagat-kagat mo? Heto ang paa ko, oh! Ang malakas na sabi, sabay taas sa isang binti. Ika-apat na tanong mga mag-aral. Sa tingin nyo, nalinlang nga ba ulit ng Pilandok ang buwaya? Yes, Jackie, ano sa tingin mo? Nalinlang ba ulit ni Pilandok ang buwaya? Opo. Okay, alam na natin ang sunod na nangyayari. Tama nga. Biglang binitiwan ng buwaya ang kagat-kagat na paa ng Pilandok. Akmang susunggaban na sana nito ang isang paang itinaas ng Pilandok nang mabilis itong makalundag palayo. Sising-sisi ang buwaya. Naisahan na naman siya ng matalinong Pilandok. Habang naglalakad pa uwi ang Pilandok, ay nasalubong niya ang isang suso. Dahil maliit ang suso, ay naisip ng Pilandok na kayang-kaya niyang magyabang dito. Hinamon niya ang suso sa isang karera at anong laking gulat niya nang pumayag ang suso at nagsabi pa itong kayang-kaya niyang talunin ang Pilandok. May isang kondisyon lamang ang suso. Kapag natalo niya ang Pilandok, ay titigilan na niya ang panlalamang o panloloko sa ibang hayop sa gubat. Tatawa-tawang pumayag ang Pilandok dahil sigurado naman siya ang mananalo sa karerang ito. Ang hindi alam ng Pilandok
ay kalat na sa kaharian ng mga hayop ang kanyang pagiging tuso o mapanlinlang. Kaya't napaghandaan na ng suso ang araw na siya naman ang maaaring pagbisitahan ng pilandok. Kinausap niya ang kanyang mga kapatid. Magkakamukha sila at aakalain mong iisang suso lang sila dahil sa kanilang pare-parehong itsura. Nagsimula na ang karera. Agad umarangkada at tumakbo ng ubod bilis ang pilandok. Subalit, paghinto niya sa kalagitnaan upang silipin kung nasaan na ang kalaban, ay anong laking gulat niya nang magsalita ang suso. O ano, pilandok? Pagod ka na ba? Takang-taka ang pilandok kung paanong nagawa ng suso na mauna pa sa kanya. Kaya't mabilis na tumakbo uli ang pilandok hanggang sa makarating sa dulo ng karera nang halos lumawit ang dila sa pagod. Ito na ang kalimang tanong mga mag-aaral. Sa iyong palagay o sa inyong palagay, sino kaya sa kanilang dalawa ang nanalo sa karera? Ang pilandok ba o ang suso? Sige nga. Jackie, sa iyong palagay, sino kaya ang nanalo sa kanilang dalawa? Si Suso po. Ang suso. Mga mag-aaral, ano ang inyong kasagutan? Okay, so tingnan natin kung anong nangyari. Okay, thank you French Daniel Bilyondo Galgo. Ang sagot niya ay ang suso. Okay. Subalit, hayon at nauna na naman ang suso na ipinagbubunyi na ng ibang mga hayop bilang nagwagi. So tama ang inyong kasagutan. Ang suso ang nanalo sa karera. Hindi makapaniwala ang pilandok na natalo siya ng isang suso. Natalo niya ang mabangis na baboy ramo. Natalo niya ang malaki at mahabang buwaya. Minsan naisahan na rin niya ang isang matalinong sultan. Subalit, heto, siya naman ngayon ang natalo ng isang munting suso. Ika-anim na katanungan mga mag-aaral. Paano nanalo ang suso laban kay pilandok? Paano nanalo ang suso laban sa pilandok? Yes, Jackie. Gumawa po siya ng paraan. Gumawa siya ng paraan. Yes. Mga mag-aaral, ang inyong kasagutan. Sige nga. Okay. Ang ginawa ng suso ay nalinlang niya ang pilandok. Ginamit niya ang kanyang mga kapatid sapagkat sila ay magkakapare-pareho lamang ng itsura. Kaya nabalikan si pilandok. Siya naman ngayon ang nalinlang ng suso. Susunod na katanungan. Ano ang maaaring maging bunga ng panlilinlang sa kapwa? Jackie. Ano ang maaaring maging bunga ng panlilinlang sa kapwa? Maaari pong makasira sa atin yung panlilinlang sa kapwa. Okay, hindi ito magdudulot ng mabuti. Makakasisira lamang ito sa atin, hindi ba? Kapag niloko natin ang ibang tao, babalik at babalik din sa atin kung ano man yung ginawa natin. So, hindi mabuti ang manloko o manlinlang ng kapwa. Okay, thank you sa mga sumagot. Si Princess Mir Villondo Galgo, gumawa ng paraan ang suso para matalo ang pilandok. Okay. Kinamayan niya ang suso at buong pagpapakumbaba niyang sinabi, Suso, kung sa paanong paraan mo man ginawa iyon, tinatanggap kong tinalo mo ako. Matalino ka nga, binabati kita. At dahil dyan,
Ipinapangako kong iiwasan ko na ang ginagawa kong panlalamang sa kapwa. Muling nagbuni ang mga hayop sa nakarinig kay Pilando. Diyan nagtatapos ang kwento. Ngayon, mga mag-aaral, ano ang aral na natutunan nyo sa binasang pabula? Sige nga, ilagay sa comment section ang inyong kasagutan. Ano ang aral na natutunan nyo sa binasa kong pabula? Okay, Jackie, ano ang aral na iyong natutunan? Huwag pumalinlang sa kapwa natin, tao o hayop para hindi po tayo malagay sa panganib. Okay, hindi dapat natin lukuhin o linlangin ang ating kapwa-tao para hindi raw tayo malagay sa panganib o sa alanganin na sitwasyon upang hindi mabalik sa atin ang ating ginawa. Sapagkat kung gumawa tayo ng masama, ay babalik rin sa atin. Subalit, pag gumawa tayo ng mabuti, ay mabuti rin ang balik sa mga mag-aaral. Meron kong mga kasagutan? Okay. So, ang mga aral na ating natutunan ay una, huwag manlinlang ng kapwa. Pangalawa, gumawa ng mabuti. At pangatlo, matutong tumanggap ng pagkatalo. Okay. Maraming salamat sa pakikinig at maraming salamat sa aking student interactor na si Jackie Lu Paraguya. Siya po ang aking mag-aaral sa grade 7 Gladula ng Sindaton National High School Extension. Salamat, Jackie. Mayroon ka bang gustong batiin? Wala na po. Okay, so ay po sa kanyang mama na nanonood po ngayon. Suportado niya po ang kanyang anak. Maraming salamat po sa suporta. At sana ay ating isabuhay ang mga aral na ating natutunan sa mga kwentong napakinggan. At dito nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat po sa ikinig at pakikibahagi. Muli, ito po si Ma'am Rachel Susas mula sa Sindaton National High School na nag-iiwan ng mensahe. Ang pandaraya ay isang kahinaan. Kapuri-puri naman ang katapatan. Paalam! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you so much, Ma'am Rachel C. Susas of Sendaton National High School. Siya po ay nagbahagi sa atin ng kwento na may pamagat na Natalo Rin si Pilandok. Ayan, napakagandang kwento po ang ating narinig mula kay Ma'am Rachel. At ito po ay nagbigay sa atin ng aral na huwag maging mapanlamang at manloko ng kapwa. Tama po, huwag po tayong manloko ng ibang tao at saka maging matapat po tayo sa ating mga ginagawa. Ayan, napakagandang storya po ang ating narinig. And of course, pasasalamatan natin ang kanyang pupil interactor na nakasama natin ngayong umaga na si Jackie Lu Paragoya, grade 7 of Sendaton National High School. Ayan. And of course, I would like to say thank you to all of the story readers na talagang nagbahagi ng kanilang panahon para po maging story reader this morning sa ating Kinder to Grade 3 MTP na si Ma'am Mitz A. Lopez of Rizal Elementary School. Thank you so much po, ma'am. At sa kanyang pupil interactor na si Joshua E. Salvacion. Ayan, maraming salamat. And also sa ating story reader sa Kinder to Grade 3 Filipino na si Ma'am Shirel Marjorie J. Auxilio. Ayan, thank you so much po at sa kanyang pupil interactor na si Hans Fuentes. Ayan, thank you. And of course, sa ating story reader kanina sa grade 4 to 6
English na si Ma'am Carla A. Mosqueda. Thank you so much po. She's from Antonio O. Floyrendo Elementary School. Ayan. And of course, nakasama din natin ang kanyang pupil interactor na si Shania Celestine Barcelona. Ayan, maraming salamat. And thank you also to our story readers sa sa junior high school English na si Ma'am Jerica Aiko B. Dumanayos of San Vicente National High School. At nakasama natin ang kanyang pupil actor na si Larly Jem Ortega, grade 10, Section St. Daniel. Ayan, maraming salamat. At sa ating panghuling story reader kanina na si Ma'am Rachel C. Susas of Sindaton National High School. Ayan, maraming salamat po ma'am at sa kanyang pupil interactor na nakasama natin kanina. Maraming salamat din kay Jackie Lo Paragoya. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Of course, pasasalamatan din natin ang lahat ng in-charge po sa pag-schedule po ng readers in all key stages and language area po. Maraming salamat po kay Ma'am Aya G. Cadorna, sa kay Sir Axel Gakasan, to Ma'am Donna Aquino, and also thank you to Ma'am Let Obaldo. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Of course, I would like to say thank you to the people behind the success of this program. Ayan, thank you so much to our DepEd officials headed, of course, by Dr. Rinante A. Solitario, our schools division superintendent, and of course, to Ma'am Febigay L. Rifamonte, our assistant schools division superintendent, and to our CID chief, Surgeon Mario Yamota, and to our SGOD chief, Ma'am Eileen Anyunueve. Thank you so much po sa inyong lahat. And to the head of this program, Ma'am Bembi Suelto, thank you so much po, our education program supervisor in English, and also to our education program supervisor in Filipino, Ma'am Eldy Chris B. Calzadora, and to our education program supervisor in MTB, Ma'am Juhani Aguilar. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat, lalong-lalo na kay Sir June Aguilon po na naging parte din po ng ating programa. Thank you so much po, sir. And of course, to the barangay officials of New Visayas, headed by our barangay captain, Honorable Mark Edward Peñas. And of course, thank you to the TWG of New Visayas Central Elementary School. Ang nasa backstage lang po sila, hindi niyo po sila palagi nakikita, pero nandyan po sila. Full support po ang workforce. Thank you so much to our controller for today, Sir Roland Obeso, to Ma'am Kimberly W. Absin, to Ma'am Lenny Pausal, who is celebrating her birthday today. Happy birthday to you. And of course, thank you to Ma'am Sheila Marie S. De Los Reyes, to Ma'am Geraldine Polikit, Ma'am Jessa May A. Versano, to Ma'am Lovely Rose Calderon, to Ma'am Jinli Muanya, and of course our school principal, Sir Janjan Feliciano S. Katbagan. Ayan, thank you so much po sa lahat. And of course sa lahat ng mga reading coordinators, lahat po ng mga kaguruan dito sa Panabo City Division, sa lahat ng mga learners na naging bahagi ng ating program for today, sa lahat ng ating mga viewers for this morning. Thank you so much po sa inyong participation at maraming salamat po sa lahat-lahat ng sumusuporta sa ating programa every Friday sa Unlimited Stories for Reading Delights. At higit sa lahat, thank you so much po sa ating Puong May Kapal sa kanyang biyayang binibigay sa atin araw-araw. And this has been Teacher Davy Love Ramos Villarmino, your host for today. And see you again next time po sa panibagong episodes naman ng Unlimited Stories for Reading Delights. God bless everyone. Bye! Minsan sa buhay ay may mga tanong kung bakit ganito, ganyan at nagkaganon. Sa paglalakbay sa hamon ng buhay ay matutunan natin na maging matatag at matibay. Sa kabila ng mga pinagdadaanan,
Magtuloy sa pagbabahagi ng kaalaman, kaliwat kanan ng problema, ngunit kaagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mong kami ay gagabay sa'yo, liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Kapag kakaisa ng bawat layunin ay makikita malasakit at ika'y diringgin. Ilalayo sa pangamba, ilalapit sa pangarap, pangarap na makamit ang kinabukasan. Sa kabila ng mga pinagdaraanan, patuloy sa pagbabahagi ng kaalaman, kaliwat kanan ng problema, ngunit kagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Sa palipas ng oras ng buhay, baon-baon ang kaalamang hatid ng ating gabay. di magatubili sa pagkamit ng ating hingin. Ikaw at ako, maghahayag ng panibagong mundo. Panibagong ito. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo. Kami may tiwala.